Welcome to another episode of Rob PH TV. Today, we are visiting the home of classic and standard American Bullies owned by Xenia Bullies. Hello, my name is Myla Xenia and this is my husband, Ryan Christopher Xenia, and we are the owner of Xenia Bullies. We started Xenia Bullies back in 2020 during the peak of the COVID-19 pandemic. Medyo tragic yung start namin kasi our first American Bully, Mion, was diagnosed with bone cancer. So sabi nga ni Vet, mag-ready na kami. Kaya nag-seek ako ng advice dito sa kaibigan ko, kay Kuya Richard Ang of Crazy Rich Bullies. Ang sabi niya sa amin, may pauwi siya na female American Bully. So napaisip din kami. Sabi ko, why not get a male? Baka sakaling ma-prolong namin yung life ni Mion pag may kalaro na siya. Then luckily, nakakuha kami ng male and then we later named him Venom. From there, miraculously, Mion survived. Out of our joy, we decided to get 2 females from Crazy Rich Bullies. Sakto naman Kuyang Richard is willing to let go some of them at marami naman siyang pauwing dogs. So we got 2. So, pinangalanan namin silang Poison at Toxin. Tapos, after ilang months, nagkamustahan ulit kami ni Kuya Richard. Tapos, pabiro ko nga sabi sa kanya, Kuyang, baka naman may pauwi ka na naman na aso ha. Then nagulat siya. Sabi niya sa akin, Nobs, para ka naman may sixth sense niyan. Yes, may pauwi ako. Isang male and female from Romania. Ang plano ko sana nun, kukuha talaga ako ng female kasi nag-iisip na kami mag-breed. Pero ang sabi niya sa akin, Nobs, male ang kunin mo kasi isa pa lang yung male mo dyan. And from there, nakita ko yung puppy, natuwa ako kasi ang ganda niya. We later named him Riot or mas kilala siya sa Mushi Mushi. Nung una, wala talaga kaming planong mag-breed. Kasi sila yung tinuturing naming babies dito sa bahay. So, bigla kami napaisip, bakit nga ba hindi na tayo mag-breed? Para din ma-experience sa ibang tao kung gaano kasaya magkaroon ng isang American Bully. So basically, we paired Venom to Mion, Toxin, and Poison. Luckily, we produced 25 colorful puppies from our first breeding. Kaya sobrang saya kami. This is a good start for us. Tapos, naalala ko, we started posting sa Facebook ng mga cute photos ng American Bully namin dito. Then one day, nag-message sa akin si Sir Carl Heinz Codera of Dignitas Bully Pack sa Baguio inquiring about kay Venom. Gagamitin niya yata sa program niya si Venom. Then nagtuloy naman kami, nakapag-breed kami, nakapag-produce din siya. Then from there, naging kaibigan namin siya, naging ka-close. Then later on, ginawa namin siyang secret consultant ng Xenia Bullies. Honestly, ayaw po talaga namin nung una kasi we are more of the family dog lang. Kaso dahil sa pag-push namin ni Sir Carl na mag-join, so we decided to participate. As I remember, nung una, kita pa lang niya kay Venom na sabi niya agad na, oh, this is the representation of totoong American Bully. Then, nag-repair nga siya na handler, si Dom, na we later on gave the nickname Chubby Chubby.
Not everyone knows this, pero si Venom ay apo ni Grand Champion LPT sa Mexico. At tingin ko doon niya naman na yung pagiging show dog niya. Nandun yung instinct niya, nandun yung gating niya, kung paano siya gumalaw. Si Venom, doon niya nakuha yon. Tapos, as per Riot naman, ito nakakatuwa kasi si Venom, sinali namin ang show. Si Riot umiiyak. So, ang ginawa namin, sinama namin si Riot sa show. And at the end, nag-perform pa ng maayos yung dalawa. Kaya naging super tandem sila. Simple lang naman, we always give the best for our dogs. In return, our dogs are just paying back the unconditional love and care we always give them. Nag-start po ako na mag-handle ng mga dogs nila Sir Ryan and Ma'am Myla. Nai-refer po ako nung kaibigan ko na si Carl. Personally kasi ako, is nilalambing ko talaga yung aso. Kagaya nila Riot, nila Venom, nila Chaos, mga wala silang experience na kinokolar, nilalagyan ng choker. So, from the bottom talaga, nilambing ko talaga sila na parang sarili kong aso. Minahal ko sila na parang sarili ko ding aso, inalagaan ko din sila na ganun. Inunti-unti ko yung pag-train ko sa kanila. Nung nag-gain ko na yung trust nila, tsaka ko inintroduce sa kanila yung show training. And then after nung show training, nakuha na nila yung proper gating, proper stocking nila, yung forma nila sa dog show. Binibigyan na namin sila ng workout, naghahagdan kami, swimming. Inunti-unti namin na ipasok sa mga sistema ng dogs para hindi din sila mabigla. So ito si Venom, galing siyang SBK from Mexico. And nabili nila Sir Ryan and Sir Richard ang ng Crazy Rich Bullies, si Venom, kay Carlos na known isa sa mga founder ng SBK. So ang pedigree ni Venom is 2 times Grand Champion LPT. So ito si Riot, galing naman siyang Romania, breeding ni Versus Bullies. So, binili talaga siya nila Sir Ryan, is 2 weeks old pa lang siya. So, wala pa talagang idea. Bili nila Sir Ryan dahil cute. Nakalabas kasi yung dila nung nakita nila sa picture, kaya nila binili. And then, hindi naman din nila expect na magta-turn out ng ganyan. So, ang pedigree ni Riot is Rocomania and Muscletone Magoo combo. Isa sa pinaka nagustuhan ko naman kay Riot is yung pagiging, as in siya yung nakikita ko na one of the best example na standard dito sa Philippines. So yung head size niya, yung bone niya, as in everything malaki sa kanya. So I'm not saying na he's a perfect dog, pero I think may improve pa siya. And then for me, for Senya Bullies, siya yung pinaka-closest look kay Muscletone Magoo. Nasa maraming anak ni Magoo. I think, hindi naman siya anak ni Magoo, pero I think siya yung pinaka-close sa looks ni Magoo. And then, luckily, last IBBC show, nanalo siya ng Best in Show and Best of Breed. And then, na-awardan din ako last IBBC show ng Best Handler Award. So si Venom, nung nag-start namin i-show si Venom, dire-diretso yung panalo niya. I think it's safe to say na sabihin ko na denominate namin yung classic category. So, yun na lang, nakakuha din kami last show, ABKC show sa Victoria City. Nakakuha namin yung Best in Show and Best of Breed. So yun. Konti na lang, magcha-champion na si Venom sa ABKC. So, ika-crown na siyang as a ABKC champion. So, this is Chaos, produced ng Senya Bullies. So, Chaos is out of Venom and Toxin. So, si Toxin, we all know na anak siya ni Lucky Luciano. And then, nanalo din siya ng 6 to 9 male standard category last IBBC show.
So, ito, ang una-una kong tips sa mga newbies is piliin nyo yung taong makakasama ninyo. Doon kayo sa tao na nag-iisip ng show dog. Kasi doon sa part na yon, since newbie ka, wala kang idea, sila mismo yung magtuturo sa inyo na ganito yung piliin mong aso, itong linyada yung sundan mo, ganito ka mag-breed. Doon kasi mag-i-start lahat yan sa magiging mentor mo. Sa the way naman ng pagpili ng tuta, sabihin na natin lahat ng tuta kasi cute. So doon ka mabubulag kasi ang ganda ng tuta, cute ng tuta, ang ganda ng kulay. Paano mo masasabi na show dog siya? So ngayon, tignan mo yung overall structure ng tuta. Huwag kayo basta-basta mabibilib sa tuta na naka-stack sa stock box. Kailangan makita nyo rin siya naglalakad, tumatakbo. And then kung bibili naman kayo ng import na puppy, mas maganda is humingi kayo ng video na eye level ng aso, naglalaro, may kalaro siya. Kasi sa gating, dun mo makikita kung may problema yung aso. Choose the right breeder, choose the right mentor, always go for the ABKC standards. So kung newbie ka, maraming taong hindi maniniwala sa'yo. Medyo naiyak talaga ako, sir. So, maraming tao hindi maniniwala sa'yo. Sa umpisa, idadoubt ka nila. Hindi sila makikinig sa'yo. Pero lagi ka lang maniwala sa sarili mo. Tuloy nyo lang yung ginagawa ninyo. Eventually, magpe-pay off lahat ng ginagawa ninyo. Medyo emotional talaga sa akin itong pagiging dog handler ko kasi ginive up ko yung karir ko kasi alam ko, ito yung gusto ko ngayon. Tsaka sobrang laki ng pasasalamat ko kila Ma'am Myla and Sir Ryan, lalo sa mga kaibigan ko na naniniwala sa akin sa kakayahan ko. Especially kay Lamoy, kay Roy, kay Doc Carlo, kay Carl. Yun yung mga taong naniniwala sa akin. Papakita ko lang sa kanila palagi na kung sino ako. And lagi ko lang ding iniisip is para sa family ko yung ginagawa ko lahat. Para sa anak ko, para sa wife ko, para mas maganda yung buhay namin sa pagdating ng araw. So yun, ganito kami sa Senya Bullies. Hindi kami basta-basta nagbe-breed lang ng aso, nagsushow ng aso, naniningil ng stud fee para pagkakitaan yung aso. Hindi kami ganun dito. Makikita nyo naman siguro, more of companion dogs. Kaya nag-dog show sila si Ryan kasi gusto lang nila mag-enjoy yung aso, papakita nila yung ganda ng aso nila. Ito talaga yung nagbago sa American Bully career ko talaga. Dito na ako nag-start makilala ng iba. Kundi dahil sa Senya, kundi dahil kay Venom, kay Riot, hindi ko ma-achieve lahat ng to. Thank you ako sa mga dogs na hinahawakan ko kasi pinagkakatiwalaan nila ko, yung mga owners na nagtiwala sa akin. So maraming salamat sa inyong lahat. And sana i-support nyo pa po yung Senya Bullies sa mga upcoming shows namin. This is Rob PHTV, and we are Senya Bullies! So that's it for today's episode. Don't forget to like, share, and subscribe. Rob PH, we out!